Marcus! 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 Mary! Tapos titik ko natin. Yehey! Marcus! Gutom na gutom si Marcus. Ano na naman bonjong ko? Baby, you're so pretty. There you go, kuya. Come here. Introducing the meatiest, cheesiest, Jollibee Spaghetti. Jollibee Spaghetti, $3.49 lang. Diretsuhin kita. Bilip ako sa sakripisyo mo kumayo dito sa abroad. Kaya sa ramitan, diretso na sa sigurado. Manigrado, ang padala mo ay pwedeng makuhang cash o pwede rin diretso sa